Hoy, sa tuoy, nahirapan ako sa kakapoy. Ay, sa wakas. Tapos na ako sa, purok. Basta ayun, purok yun. Nadala yun ako sila sa mga diskarte ako ba. Basta madala ko ng ubang purok ng diskarte. Uy, si Baydoy manindi eh. Uy, waiting! May ning naakakit. Nako yang yun mo. Uy, Baydoy, anong matutulong ka sa'yo? Ba't napaari ka dito? Ni-aray ko dire. Kaya magpatabang ko nimo. Kaya mudagan ko kapitan. Mao ba? Unsa may imong plataporma? Basta kuyugi ko dito kay makadungog ra sa akong plataporma ta. Boss Iryong, kagabi ba nung susuroy tayo sa Club 22, hindi mo ba namalayan nga magaganda pala ang mga Tinder juicy doon? Si Risa. Oh, ano bang pangalan yun? Si Risa. Oh, yan, Riz. At saka yung isa ba, yung cute gani? Oh, kilala mo gusto to? Yung cute yung isa, Sino? Charmin, Siya yung yun! Oo nga. Nakatungog di ko ana gyud. Club 22. Saktuha gyud. Uy, Baydoy, naalagi mo. Kauban mo si Busting. Sinamahan ko si Baydoy kaya nangitag plataporma. Nang itag plataporma nga nakoy plataporma. Nandito na naman, plataforma na naman. Kagaya naman ni Buskalo ito. Bibigyan lang kami ng tinapa, pagkatapos hindi naman easy open can. Magkalisod-lisod lang kami dito. Ay nako, magbibigay din naman to ng pusong walang laman. Saka yung noodles na kuwang yung seasonings. Katamad. Yan na naman. Pag ilugi namin, kupi kamay. Ay hindi to down lang. Ito yung plataporma ko. Una. Lahat ng tambay may sahod na. Pre! Narinig yun? May sahod ng mga tambay? Akalain mo, pre? Tambay na tayo tapos may sahod na? Good Baydoy, good Baydoy. Good Okay na na, Baydoy. okay. Okay na Baydoy, okay na. Pangalawa. Lahat ng single, pag nanalo ako, may juwa na lahat. Yung single, may jowa na. Pagkakataon namin sa purok to. Papo dia. Mahirapan tayo sa kalisod nito. Pangatlo, pag nanalo ako, punta tayo ng Club 22. Sa wakas, makapunta si Boss Toto sa Club 22. Baka naman. So, maorot akong plataporma. Hinaot nga karong umabot ng eleksyon. Number 2 sa balota, Baydoy. Ay ko kalimtin niya. Salamat kayo Baydoy. Good luck, Baydoy. May ngapon. Oh,